Ay, Sisi. Nagtra-try lang ako. Ay, Sisi RB. Salamat sa patamsak. Nandito ako sa kabila. Nandito kami sa kabila. Oh. Pinag-aaralan ko yung marutit yung ano. Hindi ko alam. Dito sa nanay ng amo. Bahay nila. Bahay ng ano, nanay ng amo ko. Dito kami kumain. Maya-maya, alis na kami. Balik na kami sa bahay. Family house. Sa family house ba? Malaki ito. Malaki itong bahay nila. Meron pang swimming pool dyan. Oh. Sila mama. Mag-swimming pool tayo. Dahil mainit. Dati ang ganda nga ito eh. Ngayon sabi ni sabi ni Tilwali, you make video and then after you make video. Sino? Hello. Papalis na kami. Yes. Alis na kami. Wait. Yan, alis na kami.
Hi, Ate Nining. Musta? Angel Ras OFW. Salamat. Busy. Maski na busy, sige. Ano pa?
Ma'am Ara, Sir Ken, nakamute kanina eh. Yala eat. How you?
Ayan. Ay! Busy. Busy sa Ate Irma.